Want glowing skin but don't have a lot of time? This DIY overnight cream is so easy. You can make it in a minute. Moisturizing, plucky, o dry skin and can improve skin hydration. Aloe vera gel, 1 tablespoon. Rich in vitamin E, antioxidant, improve skin texture. It can leave skin peeling soft and smooth. Sunflower oil, 1 teaspoon. Pagdating sa sunflower oil, perfect ito para sa balat natin. Mas minimaintain nito ang lack of moisture at helping to hydrate at nourish para sa ating balat. At heto naman ang Vaseline, 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay na siyang magbabalance dito sa ating sangkap ng mga ginamit. Perfect gamitin, mas minimaintain nito ang lack of moisture at mas mapoprotektahan ng balat natin maiwasan ang pagka-dryness. Sa mga kombinasyon ng aloe vera kasama ng sunflower oil at heto nga ang Vaseline, nagbibigay nourish with vitamin E at nagbibigay lack of moisture na mas pangangalagaan at kailangan ng ating mga balat. At heto nga po ay napakasimple, pangangalaga na rin magbigay glowing, stay hydrate at smooth para sa ating balat. Effective locking in moisture. Overnight cream na mas pinoprotekta ng balat, maiwasan ang pagkaroon ng fine lines at wrinkles. Sa paggamit, dahan-dahan lang natin i-massage at i-relax. Babad lamang natin ito kinabukasan, banlawan. Araw-araw lang gawing routine bago matulog sa gabi. Nagbibigay moisture, hindi dry na balat, at mas pinoprotektahan nito ang kutis natin. Napakaganda ng effect, lalo na yung resulta nito. Thanks for watching, guys!